So nagpaplano po tayong humabol ng pagka-alkalde ng siyudad ng San Fernando comes 2022. Sa isang media briefing sa City of San Fernando, Pampanga, kinumpirma ni Pampanga 3rd District Board Member Ross V. Henson ang kanyang pagnanais na tumakbo bilang alkalde ng siyudad San Fernando. Bahagi ng mga proyektong tututukan ni Henson ay ang post-pandemic recovery plan ng lungsod. Paano mabibigyan ng karampatang hanap buhay yung mga naapektuhan? Paano natin mapaikot ang local economy? 1992 nang unang subukan ni Henson na tumakbo sa pagkaalkalde ng siyudad. Samantala sa 2022 ay matatapos na rin niya ang ikatlong termino bilang board member. Kabilang sa mga ipagpapatuloy na programa ni Henson ay para sa sektor ng edukasyon, kalusugan at transportasyon. Rainiel Pawid, CLTV News.